Ayun.
One by two.
Ako, Jake. No. Kung saan?
Pwede mo kasi
Kayo ka mag... May ka.
Jake! Jake!
Ako lang sa sawa. Tao na nailing sawa. Hindi din sawa. Sige mo natin.
Lalo na doon. Sarado ang pinto.
Ay.
Ano? Sa lugar ko kaya. Sa natin talaga.
May siya. Sumunod siya ako. Ako sa bawat sila. No. To the opportunity. Dito dati. Salubak puro salubak. Na favorite ano
mo. Utaman mo sa walang aulong ka. Bagat, ano? Don't be up.
Ano nga naman bakla? Yun! Magkakat!
Ay, ma'am.
Sigoy! Tigwa ka! Sigoy! Tigwa ka talaga! Parang na inay ko na diba? Binukod na. Binukod na. Oh! Hindi na!
Your
Shit. Bunga.
kayang bukang pinili.
Ah! Ang yung karit. Sige. Gana na yung tara.